Ang swerte pasosyal nila sugaron sa dalaga. Ang swerte maon maari at ayang nila. Kurang-kurang nila ang ilang mga bahan. Kurang-kurang nila sa mga dalaga. Inundan nilang pag-inukan. Inundan nilang pag-inukan. Isundo sila nagpaaya sa iyong bahan. Isundo sila bisan merting bakala. Bakal sila isundo sila sampol merting sa piyuta. Mas bagay pagsyon ang dalaga. Basta bilang isimba kaya suko ang palikod. Suko pag-aster na rin. Kurang-kurang nila ang ilang mga bahan. Kurang-kurang nila sa mga dalaga. Inundan nilang pag-inukan. Inundan nilang pag-inukan. Isundo sinuna nagpaarya sa iyong bahan. Isundo sinuna bisan merting bakala. Isundo sinuna sampol merting sa piyuta. Mas bagay pagsyon ang dalaga. Basta pili lang isimba kaya suko ang paglikuran. Okay. Godly sa gito siya. Ako pari mag-give ko, no? Bagyo ulit kumbya sa tagaan mo. Bagyo ulit kumbya sa tagaan mo. Mga ako ilang ipag-alsan. Mga kahoy natunggot ipag-tumbang. Kasing hangin manakboy magkaswaso. Ulit signal numero 4. Signal numero 4. Natakbo ang bumilo. Ikaw ikulong na. Ang hangin super puso. At iyong ulit super typhoon ka to. Bagyong ulit bukyan sa nakaayo. Mga ato binangkang ipag-alsan. Mga lupi na bukod ipag-tumbang. Klaseng hangin manakpoy murang ulit tao. Ulit signal numero 4. Kami sabay nausan na ayuda. Iparin sabot kay bumata. Nawag 5,000. Kami
ari na ta sa mga request.